tutukan ang pinakanatural na pamamaraan ng pangangalaga ng kalusugan. Hatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Tubig at mga mineral. Isang magandang hapon po sa lahat ng mga sumusubaybay sa programang Tubig at Mga Mineral. Ako po si Angie Dakis. Muli, tayo po'y magsama-sama sa isa pang presentasyon ng palatuntunan. Handog sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise. Ang programang ito ay inihahatid namin sa inyo para lang sa gayon ay lalo naming maituro ang concept ng tubig at mga mineral. At ngayong araw na ito ng Miyerkules, atin pong bibigyan ng daan ang isa na namang Ionique success story. Ang isa na namang pagtuturo ni Water Doc tungkol po sa iba't ibang mga karamdaman. Ang topic natin today sa WhatsApp Water Doc segment ay ang tungkol po sa tuberculosis o TB. Papakinggan po natin ang paliwanag hinggil dyan ni Water Doc, kaya tutok lang. Samantala sa ating Ionique success story, atin naman pong papakinggan ang naging pagkipagpanayam na inyong lingkod kay Father Philip Francis Bersabe ng Nabwa Camarines Sur sa kanya pong naging experience sa ating concept ng tubig at mga mineral. Kaya tutok lang sa programa. Talagang very inspiring Wednesday po tayo ngayon. Marami na naman tayong matututunan. Pero syempre bago yan, narito muna ang ating words of wisdom for today. Galing po sa 1 Timothy chapter 6 verse 10. Ayon dito, for the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. Yan ang ating pong words of wisdom for today. At ngayong araw sa ating pong mga tagapakinig, marami din tayong mga announcement. Ano po? Siyempre, una sa lahat, ito pong nakatagdang webinar ni Water Doc sa araw po ng Sabado. At ito po ay gagawin alas 8 ng umaga. Kaya doon po sa mga nakikinig at nais pang matuto ng mas marami pang kaalaman tungkol po sa ating concept at hinggil sa iba't ibang mga karamdaman, alas 8 ng umaga gagawin po ang webinar ni Water Doc. Libre po ito. All you have to do is request for the link para sa webinar sa branches ng Ver1 Rev Enterprise sa pamagitan po ng ating Facebook page or Facebook account. So dapat meron po kayong Facebook account o Messenger para ma-send sa inyo doon yung link ng gagawin pong webinar ni Water Doc. Ang topic mga kaibigan ay tungkol po sa diabetes, bronchial asthma at gallstone. So, mag-request na po kayo ng link kasi it's Wednesday. Mahirap na makalimutan. Kaya dapat pagkatapos ng program today, makapag-request na po kayo ng link para po sa nalalapit na check-up on, or rather, webinar ni Water Doc sa araw po ng Sabado. And speaking of Sabado, sa araw din po ng Sabado ay magsimula na pong yung guesting ni Water Doc is on a Saturday at ang kasama niya po ang president ng Ver1 Rev Enterprise na si Ma'am Vernie Opalia. So panibagong mga kaalaman, mga panibagong segment na naman ang ating pong i-introduce sa inyo para po mas lalo pa tayong matuto ng concept na to at hindi lang tungkol sa concept kundi yung iba't iba pang mga topic na kanila pong tututukan, plus of course yung question and answer, yung pagpapadala nyo ng mga mensaheng pagsagot ni Water Doc sa mga katanungang nais nyong iparating sa kanya sa ating pong programa. So that will be on Saturday. Every Saturday na po yan, may mga specific topics si Ma'am Vern at si Doc Renz, ang ating Water Doc. At tuwing alas 3 pa rin po yan ng hapon mga kaibigan. So, kaya tutok sa araw po ng Sabado, umaga, webinar, hapon, start na po ng ating Saturday program with Ma'am Vern and Doc Ren. Bueno mga kaibigan, yan, batiin ko lang muna yung mga nanonood po sa FB Live. sa ating pong programa at mga nakikinig sa ating pong mga relay stations.
kung saan napapakinggan ang programang Tubig at Mga Mineral sa iba't ibang mga lalawigan sa Bicol Region. Bueno, bago tayo magpatuloy, bigyan daan na po natin ang ating tubig at mga mineral jingle. Ito po'y awiting nagpapaalala ng totoong simple, natural at epektibong paraan ng pangalaga sa ating kalusugan. Ating alagaan ang kalusugan sa wastong paraan, mga sustansyang kailangan tuwing tayo ay kakain. Dapat ilaan, pagkain kakainin, masustansya ang hain. Marami ang kailangan, sustansya sa ating katawan, tubig at mga mineral. Ang laging kulang, sanhi nito ay sakitin ang katawan. Iwasto ang kalusugan, tamang pagkain at inumin. Tubig na purified ang dapat inumin. Ionique CMD, sa tubig dapat haluin. Ionique Minerals lamang ang nagbibigay energy na kung kulang ay ika'y tatamlay. Tubig at mga mineral, sakot sa kalusugan, panibagong konsepto sa kalusugan. Sundin mo ng masinsinan at lulusok ka namin o kaibigan. Bago po yung ating WhatsApp Water Doc segment, ang pagtalakay ni Water Doc tungkol po sa sakit na tuberculosis o TB. Yan, napaka-interesting topic na naman po ito. Isang uri ng infeksyon ang tatalakayin po ni Water Doc today. Kaya yung merong kakilala, kaibigan, kamag-anak o whatsoever, ang relationship nyo dun sa taong may TB, abay, sharean nyo na sila ng ating pong link dito sa ating sa ating Facebook Facebook Live. I-share nyo na yan at i-forward sa kanila yung link ng ating Facebook Live para mapanood nila at madagdagan ng kailang kaalaman tungkol po sa kanilang karamdaman at makapagdesisyon ng tama tungkol po sa kanilang sakit. So TB ang topic ni Water Doc today. However, mga kaibigan, sa araw po ng Martes, si Water Doc ay magtutungo po dyan sa bayan po ng Nabwa. Ang scheduled check-up po ni Water Doc sa bayan ng Nabwa sa araw ng Martes, yan po ay Petsa Gis sa buwan ng Agosto. At sa mga nais pong mag-avail ng check-up ni Water Doc sa naturang bayan, yan po ay gagawin sa Aitans Health and Wellness Product Trading. Yan po ay sa San Francisco, Nabwa, katabi lamang po ng M. Louvillier. So doon po sa mga nais na magpalista, ang CP number na pwede nyo pong i-text para po makapagpalista na kayo sa upcoming check-up ni Water Doc dyan sa bayan po ng Nabwa. Ang contact number is 0963 084-7408. Ulitin po natin, 0963-084-7408 o kaya naman bisitahin po ang kanilang tanggapan dyan po sa San Francisco, Nabwa, ang Aitans Health and Wellness Product Trading. Sa sentro lang po yan ng Nabwa. Magandang araw sa ating po mga viewers, si Sir Frank Chavez, si Ma'am Susette, si Sir Alex, si Sir Oscar Buena at ang Ionique Minerals Magaraw. Magandang araw po sa inyo. Bueno mga kaibigan, bigyan daan na po natin ang ating WhatsApp Water Doc segment at ito po ang pagtalakay ni Water Doc tungkol sa sakit na tuberculosis o TB. Sa kabila po ng merong bakuna na mga bata pa, kapapanganak pa lang, meron na nito. Pero marami pa rin. Ngayon nga, napakarami po mga pasyente si Water Doc na meron pong ganitong karamdaman. Mapabata man o may edad na. So pakinggan natin ang paliwanag ni Water Doc tungkol po sa naturang karamdaman sa ating segment na WhatsApp Water Doc
Ngayon na. Para naman po matulungan kayo kung paano ito masusolusyonan. Ang tuberculosis ang ating topic. Ang tuberculosis ay isa sa top 10 causes ng death sa buong mundo. Nito lang 2016, 10.4 million katao ang tinamaan ng TB at 1.7 million ang namatay dahilan sa sakit na ito at 0.04 million sa mga ito ay pawang may HIV. At alam niyo ba na ang Pilipinas ay kasama sa pangunahin na mga bansa na may mataas na porsyento ng tuberculosis. 64% ng mga ito ay galing sa Asia, Indonesia, China, Philippines, Pakistan, Nigeria at South Africa ang record ng mga ito. Kaya mga kaibigan, ngayong araw, pag-usapan natin, Doc Ren, bakit nga ba hanggang sa ngayon ay talagang hindi nasusolusyonan ang tuberculosis sa kabila ng sabi ng DOH, malapit na raw itong matapos. Alam niyo, Mama Angie, nung bata pa ako, usong-uso na yung sakit na yan. At kung mapapansin na ating mga kababayan, para ma-prevent yung sakit na ito, binibigyan ang mga sanggol pag sila ipinanganak ng vaccine, ang tawag ay BCG. Despite this campaign ng lahat ng mga health agency throughout the world, itong tuberculosis is one of the prevalent diseases causing so much death on a yearly basis. Ano ba talaga yung tuberculosis? Ang tuberculosis ay isang infection, usually affects the lungs. Ito most common, tinatawag na pulmonary tuberculosis or PTB. However, ang TB ay pwedeng mangyari sa ibang organs ng ating katawan. Pwede sa bituka, sa atay, sa utak, sa buto at iba pa. Despite the availability of yung mga drugs to counteract the infection, mapapansin nyo na paulit-ulit pa rin ang kaganapan ng sakit dun sa affected. Ang WHO ay nagbibigay ng sets of various drugs to control or to correct this disease. Kung mapapansin natin, at the present, parang failure ang kanilang management. Personally, I would manage any infection. One of them is tuberculosis sa ganitong pamamaraan. Pagdating dun sa theories ng causation ng disease, ibig sabihin, ito mga teorya kung paano nangyayari ang mga sakit, there are two theories. Yung una, ang tawag ay germ theory na ang author nito, yung na-conceptualize ay si Louis Pasteur. Si Louis Pasteur, ang background niya is he is a chemist. Ang ginawa niya, gumawa siya ng mga gamot, quote-unquote gamot, at ito yung binibigay sa mga patients. May isa naman na gumawa ng theory, ito si Dr. Pierre-Jacques Anton Béchamp. He is a French physician. However, he is known as the world's greatest physician. Bakit? It is because of his theory of disease causation but based on yung cellular component ng ating katawan. Unlike Louis Pasteur, si Dr. Béchamp, siya ay totoong doktor, siya ay diplomate in pharmacology, siya isang biochemist, at siya ay may akda ng napakadaming libro tungkol dun sa kalusugan. Ang sabi po niya, to prevent disease, we have to create health. So, sa kanyang cellular theory of disease causation, ito yung sinasabi niya. Sa loob ng mundong ito, may isang bagay na siya yung nagdidikta kung ano yung magiging life ng isang bagay. Itong bagay na ito, dinescribe niya as microzyma. Actually, it is an enzyme that lives in a certain environment. Oftentimes, itong enzyme na ito remains dormant. Okay? Tahimik lang siya, nakatago. Pero, once na yung environment niya is conducive for its growth, siya ay tutubo to become either a virus, a bacteria, or a fungus. Ngayon, usually, itong microzyma na ito would remain dormant in a clean and orderly environment. Pero kung nagkaroon ng dumi o magkakaroon ng mess dun sa environment, siya ay magtatransfer
transform to become virus, bacteria, or fungus. Ang sabi ni Dr. Bicham, ang mikrobyo hindi po umaatake directly to healthy cells to cause the disease. Ang bacteria or yung microorganism, they have no role pagdating sa healthy cells. Itong mga mikrobyo, they only act on two kinds of cells. Number one, weak, brought about by toxins or deficiency in a nutrient. And second, dead cells. So, ang mikrobyo sa mundong ito, sabi niya, ang function nila is to clean up the mess, yung dumi. I'll give example. Let's say dito sa syudad ng Naga, kung yung mga kalsada ay malinis, wala tayong nakikitang street sweepers, di ba? Yung tagabalis. Pero oras na nagkaroon ng isang event or isang affair at yung mga spectators dito ay nagtapon ng basura dito, basura doon, after yung event, doon mo makikita na maraming tagawalis ng kalsada dahil nandun yung dumi. Ito yung binabanggit ni Dr. Bicham. Therefore, ang antibiotics, antiviral, ang ginagawa, pinapatay nila yung mikrobyo. Pero sabi ni Dr. Bicham, unless hindi malinis yung environment at mananatiling madumi, itong mga mikrobyo, mga viruses, they will come back over and over again. Kaya nga, di ba, meron binanggit mo, Mama Angie, itong mga drug-resistant strains ng mga mikrobyo. Kasi habang dumudumi at dumudumi ang internal environment na isang cell, ibang klaseng mga microorganism, ang aatake dyan because their primary role is to fix the mess, so that the environment will become orderly again. So, ang kinakain ng mga mikrobyo, mga dumi. Kaya pati dun sa patay na hayop, yung mga patay na halaman, hindi mo makikita na inuud sila unless they are dead. Ganun role ng mikrobyo. So, dun sa mga taong gustong i-correct yung kanilang tuberculosis, actually, you don't need drugs. You only need to cleanse your internal environment. Linisin. Paano? Ang pinakamagandang pampalinis is tubig. So, ang gagawin nyo, wala kayong ibang iinumin, kundi tubig lang. Kasi ang tubig lang ang best cleansing agent. Ngayon, ang gagamitin yung tubig is purified drinking water. But the problem is, kung purified water lang na walang minerals, ang tubig po ay hindi makakarating dun sa iba-ibang organs na ating katawan. At dito papasok yung ating mineral supplementation. At ang ginagamit po natin is yung Ionique concentrated mineral drops. So together, anong gagawin nyo? Lilinisin nyo yung internal environment ng katawan and yung prime ingredient ng Ionique concentrated minerals, which is magnesium chloride, pinapalakas niya yung immune system ng isang tao up to 300 times. Ibig sabihin, kung yung isang white blood cell kaya niyang patayin ang isang mikrobyo in an ordinary times, pag nabigyan ng magnesium chloride, yung isang mikrobyo ay yung isang white blood cell kaya niyang patayin ng 3 mikrobyo. And with this, you have a stronger immune system. Okay? Na that will tackle yung microorganism if ever tumutubo sila. Pero babalikan ko. Sabi ng Dr. Bicham, itong mga microzyma will remain dormant only in clean and natural environment. So if you alter or change that environment, itong microzyma would transform to become a pathologic microorganism at dito sila aatake sa katawan natin. And one of them will be tuberculosis. Ibig mo bang sabihin, Doc, sa ngayong kalagayan ay mali ang ginagamit na pamamaraan o armas natin ng gobyerno sa mga taong may TB para tuluyang manalo tayo dito? Kung titignan mo, Ma'am Angie, yung itong sakit na tuberculosis, it is one of the diseases included doon sa immunization program ng government. So, this has been done for almost a century na. Ngayon, tulad na banggit nyo, the disease still prevalent, di ba? So, meron ho mali somewhere. At sa akin tingin, ito ang nangyayari. So, balikan natin yung cellular theory ni Dr. Bicham. Ganito yung gusto niyang para
parating ng mensahe sa atin. Okay, ganito pa, I'll give example. Merong lupa na maraming daga. So, ang gagawin ng may-ari ng daga, lalagyan niya ng parang pesticide, yung anti-daga, di ba? Yung rat poison, para mabawasan yung population ng daga. Now, this will be effective only for a certain period of time. Mapapansin nyo, after a week or two, babalik uli yung mga daga doon sa lupa na yan. Ngayon, my question is, bakit yung daga pabalik-balik dito sa lupa na ito? Now, ang mga peste, they usually go to a place where they find their food. Where Silang they pagkain. find their food. At usually, ang mga daga na ito, they find their food sa garbage. So, kung yung lupa na ito ay punong-puno ng basura, definitely, pabalik-balik ang mga peste dyan sa daga na yan, ay sa lupa na yan, kahit anong pesticide ang ilalagay nila. Ang pesticide ay temporary solution lamang. Ngayon, kung gagawin ng may-ari ay alisin lahat ng basura, ililipat niya elsewhere, there would come a time na walang daga na pupunta sa lupa na yan kasi wala na siyang pagkain. Ganon din ang tuberculosis or any form of infection. Remember, itong mga microorganisms, they feed on weak and dead cells. So hanggang yung lifestyle mo is not healthy, yung cells mo hihina at mamamatay. At ito yung magiging pagkain ng mga mikrobeng ito. Now, so if you are a patient suffering from any form of infection, kasama dito yung tuberculosis, di ba? Kasama dito yung UTI, yung pneumonia, okay? Ultimo yung tagyawat, okay? Sa form of infection. So, any form of infection, hanggang hindi malinis yung internal environment ng inyong katawan, babalik at babalik ang infection sa inyong katawan. Kaya nga, nagiging recurrent, paulit-ulit. Saka di ba, Doc, ang pagkakaalam ko, nabanggit nyo nga minsan, na lumalala pa ito lalo sa katawan ng tao kasi mismong yung bacteria na to, nagtatapon din ng dumi sa katawan. Yes, yun ding another problem. Opo. Kasi, pag sila'y kumakain, they would also, like us, okay, put out some waste products nila which will add to the toxins na itong toxins na ito ay nakaka-affect din sa ating healthy cells. So, ang lagi kong sinasabi, do your best to throw away your metabolic waste kasi ito yung pangunahin lason sa katawan natin. And if you do so, mako-correct ang inyong infection, and if you remain at that state, hindi ka uli magkakaroon ng infection. Personally, I have met so many tuberculosis patients, bata, primary infection, ang mga matatanda, active pulmonary TB, mga iba nga may tubig pa ang baga eh. But by merely using water at saka itong ating Ionique concentrated mineral drops, napagaling ko sila. And today, with their continuation of yung concept na binibigay natin, they are healthy. Hindi yung inom ka ng gamot, after another 4 or 5 months, 6 months, o makakaroon ka ulit, inom ka ulit ng gamot. Kaya yung paulit-ulit na pag-inom ng gamot na yan, that is the one causing resistance to the drugs. At ang ginagawa ng ating mga kasamahan, you start from 2 drugs, magiging 3 drugs, magiging 4 drugs, kasi ang sinasabi nila lagi, yung resistance. So, Doc, ibig mong sabihin, pagka ganito ang kondisyon, kahit na ayon sa mga pag-aaral, ang TB na ipapasa from person to person sa hangin, by coughing, sneezing, spitting, and other forms. Pag ako pala, kung malakas ang aking immune system, malinis ang aking loob na aking katawan, wala akong dapat ikatakot kahit ma-expose ako sa mga taong may TB? You are correct. Kaya ako, kahit mga may taong ubo, may sipon, hindi ko natatakot. Because I follow my concept of tubig at mga mineral, sagot sa kalusugan. So, ang isang pamilya po pala, kung isa sa kanila ay meron ng tuberculosis, paano ang dapat nilang gawin with this, given this situation? Just follow our concept. And for diagnostic purposes, usually ako, pinapa-x-ray ko ang pasyente, chest x-ray. Okay? And also for monitoring purposes. But basically, sundin lang nila yung ating concept, they will be fine. Okay. So, paano nga pa ba, Doc, ang tamang paggamit ng tubig at mga mineral para sa mga taong may tuberculosis? So, yung tubig, dapat purified drinking water, yung nabibili sa mga refilling stations. Ang formula ng pag-inom is 50 ml, 50 milliliters
per kilo per day. Pag na-compute nyo po yan, meron tayong schedule sa oras ng pag-iinom. Okay? Pagkagising sa umaga, bago matulog sa gabi, 30 minutes before a meal, and 2.5 hours after a meal. But for the details, pwede ho kayong pumunta sa aming office para maturuan kayo yung konsepto ng tubig at mga minerals sagot sa kalusugan. Yan po mga kaibigan ang ating WhatsApp Water Doc segment. O sana naman po marami kayong nakuhang impormasyon at karagdagang kaalaman tungkol po sa iba't ibang uri ng mga impeksyon. Kasama po dyan ang tuberculosis at iba't iba pang mga impeksyon na dala po ng mga viruses, bacteria at mga fungi. Yan, lalo na po ang virus talagang mula pa nang mag-lockdown. Yan na talaga ang issue ng Pilipinas at ng buong mundo. O sana naman po nakakuha na kayo ng malinaw na kapaliwanagan dyan tungkol sa tungkol sa impeksyon, tungkol sa bakuna at sa iba pa. Okay? So, yan ang ating pong WhatsApp Water Doc segment. Alam nyo, si Dr. Antoine Beecham, nung pumasok ako dito sa Ver 1 Rev Enterprise, mula na ma-introduce ni Water Doc, talagang napaka-amazing, Napaka-amazing kung paano tayo nilikha ni Lord, no? Makikita mo kung gaano katindi ay yung microzyma, kung paano ang ating mga cells ay sila mismo gumagawa ng paraan para matulungan, either sabi nga yung microzyma na to, they are life-giving o death-giving ang kanyang ang binibigay niya sa ating pong sa tao, sa tao, sa everything in this world, po, may buhay man o wala, microzyma ang pinag-uusapan. Basta napakaganda. Actually, pag pwede nyo pong i-counter research yan si Dr. Antoine Beecham na marami ding mga items na naka-post sa iba't ibang mga sa Google, nakasulat din mga pangalan niya doon at napakaraming mga materials tungkol sa kanya. And it's so amazing mga kaibigan. Actually, sa bahagi ng sa amin pong company, isa sa mga napakagandang pag-aralan dyan ay yung tungkol sa Beecham theory. Yung cellular theory of disease causation. You will understand why talagang napaka-importante ang malakas na immune system sa anumang klase ng karamdaman. At dyan po nyo yan mauunawaan. Kaya naman, sa araw po ng Sabado, ang webinar ni Water Doc. Kaya lang, tapos na yung topic ni Water Doc with infection Pero pwede nyo naman po yung balikan yung topic ni Water Doc about infection sa ating YouTube channel. Nakapost po yan dyan sa ating YouTube channel, Ionique Minerals Philippines. Nakapost dyan yung yung last webinar ni Water Doc about infection. Pero this Saturday, ang topic po ni Water Doc is about diabetes, bronchial asthma at gallstones. Yan. So, tuto kayo mga kaibigan sa webinar. Libre yan at napakarami niyong matututunan. Kung gusto niyong balikan yung topic po sa sa nakalipas na mga webinar ni Water Doc, nasa YouTube po yan. Well, that's our topic for today. So, sana po marami natuto, marami yung unawa. Actually, ito yung napaka-importanting bagay na dapat nating maunawaan ngayong mga panahon. Sa napakaraming katanungan sa ating kaisipan kung ano ba yung naghihintay sa ating lahat, lalo na po sa larangan ng ating kalusugan with this pandemic. I hope yung topic po na yun ni Water Doc about tuberculosis helped you, para kayo po ay magkaroon ng iba pang magkaroon ng pag-asa, magkaroon ng bagong kaalaman kung paano nga natin ayusin ang ating kalusugan, hindi lang natin kundi na ating mga mahal sa buhay. Yan, bago tayo mag-pause for a break, batiin ko muna itong ating mga viewers sa FB Live natin, si Ma'am Maria Elena from Caloocan, si Sir Dean from Ionique Minerals Lagunoy. Congratulations sa Ionique Minerals Lagunoy sa kanilang check-up day kahapon na talagang very successful. Magandang araw at salamat po sa mga taga-partido area for attending such an event na Water Doc po dyan sa bayan po ng Lagunoy. And sa Martes nga, sa bayan naman po tayo ng Nabua. Magandang araw din kay Ma'am Lina
Gadiana, kay Day, kay Ma'am Lilibet Bacus, yan. Yung tanong nyo po, ma'am, tanong nyo dito, anong pinagkaiba ng Ionique? First and foremost, dun sa product na binabanggit mo, ang ating pong product is 100% natural. Okay, 100% natural, hindi ito laboratory product na kumbaga merong isang tao na, gawa tayo ng mineral supplement natin, isang patak ng magnesium, isang patak ng calcium, isang patak ng ganito, isang patak ng ganyan. So, hindi po. Ang ating product is 100% natural galing sa Great Salt Lake sa Utah. This is 50 years na sa mineral supplement industry. 51 na nga po itong ating Ionique concentrated mineral drops from Great Salt Lake. Gawa po ng MRI at nakakasiguro po tayo na never. Ito lagi natin tatandaan. When it comes to a product, when we say natural, dapat ito ay talagang kung saan siya na-produce, dun talaga. At tandaan po natin, never a technology will surpass nature. No? Kahit anong klaseng teknolohiya, hindi niya kayang lampasan ang kapasidad ng nature. At ano na yan? Given na yan. Wala na pong tatalo dyan. Kaya kami, we are proud to say, our product is 100% natural, pure, at sigurado kayo ng lahat ng mga nariyan is nature-made. Hindi si Mr. Bruce Anderson, hindi ang Anderson family, kundi nature ang nagdidictate kung gaano karaming mineral sa bawat isang patak ng Ionique mineral drops. Kaya pag inihalo mo sa tubig na iinumin ang Ionique minerals, walang pagbabago sa kulay ng ating pong tubig na iinumin. Actually, yung iba na mataas ang mineral content sa katawan, wala silang nararamdaman o nalalasahang ibang lasa nung tubig na nilagyan po ng Ionique minerals dahilan sa mataas ang mineral content nila. Pero actually, ang pinaka-common na sinasabi sa atin, ang lasa niya is parang sabaw ng buko. Ano po, pag inilagay mo yung Ionique minerals, less lang yung amount ng sweetness, medyo mas mababa lang, medyo mas matayam, sabi nga sa Bicol. Okay? So, napakaraming pagkakaiba, Ma'am Lilibet. At first and foremost, lagi kong binabanggit, nature made ang product natin. At never ang nature malalampasan ng kahit anong teknolohiya na isip ng isang tao. Okay? So, that's it. Alright, magandang araw kay Mims Day Dorado. At maraming salamat po. At yon. Sige, mamaya sa ating pong pagbabalik, ang ating pong Ionique success story, ang kwento ni Father Philip Francis Bersabe, ating pong papakinggan makalipas po lamang ng paggunita. Si Father Rene Francisco para sa Ionique Mineral Drops. Ako po si Father Rene Francisco, taga Libmanan, 59 years old, and nagsuffer po ako ng hyperthyroidism. 2003, underwent radiation therapy. Ang BP ko, ang pinakamataas ko ay 150/90. And for 20 years, I suffered for that hypertension, my supplement, hormones. Sa aking thyroid, nagtaas na rin yung sugar level ko, fatty liver, gout in the parish. Affected siya, madali akong may stress for me to have a sick leave for 6 months. I was listening to the radio, yung mga explanation ni doctor. It's easy to understand. The program, there's a word of God, it's Christ-centered. Yung mga iniinom kong gamot, 12 tablets a day. So when I started this, wala na akong iniinom na gamot. Even for my fatty liver, sugar, for my gout, wala na. Hypertension, hindi na rin ako nag-iinom kasi nagno-normal na siya. And then with that, Ionique, maganda. Yung TSH ko, from 14.61, after 1 month, bumaba siya, 4.35 without taking any medicine. Bumaba pa rin sugar ko, fatty liver ko, saka triglyceride. Normal na normal kasi nataas. So magandang apostolate din to, lalo-lalo na sa mga mahihirap. Kailangan may prayers din, di mawawala. The fruits of my prayers is me to come here. Pag sabi ko kay Doc Ren, Doc, thank you. Hindi, kay Lord ka magpasalamat. And enjoy while taking these medications na napakasimple lang. Tama-tama lang sa ating mga mahihirap. This is a good ministry for the poor. Na yun naman talaga, si Jesus, love na love tayo mga poor. Hindi tayo papabayaan. Opo. So sa tingin ko, itong
Ionique na to is God-given gift for us. Keep on praying. Ionique Minerals is there. Don't panic. God is with us. Nandyan si Doc Ren. Pasalamat tayo at napunta dito because of lockdown. So it's a gift sa atin. Sana marami pang matulungan. Patuloy kayo nakikinig sa programang Tubig at Mga Mineral. Ayan, maraming salamat sa ating pong mga viewers. Eto na mga kaibigan. Ako'y nagpapasalamat pala kay Father Philip Francis Versobe sa pag-allow ng pag-air ng ating pong interview today sa kanya sa ating pong Ionique Success Story. Ikukwento po ni Father Philip sa atin ang kanya pong karanasan sa paggamit ng ating Ionique Mineral Drops at pagsunod sa concept ng tubig at mga mineral. Bibigyan niya rin tayo ng mga insights tungkol po sa kanyang pwedeng ma-share sa atin tungkol sa kung gaano talaga kaimportante ang tubig sa ating katawan. Pakinggan natin ang akin naging pagkikipagpanayam kay Father Philip Bersabe. Ako po hindi isang doktor, ako ay isang spiritual director at isang pare. Nagkaroon ng magandang karanasan sa paggamit lamang ng Ionique CMD sa loob ng 1.5 months. Ang aking konsepto sa kalusugan sa health, kailangan din tayong magsaliksik at mag-aral, matutunan kung ano ang makakabuti sa ating kalusugan. Nabanggit niyo po kanina, Father, yung tungkol sa konsepto. Paano niyo po nalaman impormasyon tungkol po dito sa tubig at mga mineral at sagot sa kalusugan? Talagang narinig na maraming gumagamit ng Ionique CMD at nagkaroon ako ng chance na makapag-attend ng health seminar with Dr. Ren Paragas. Yun nga, sa loob lang ng isang buwan at kalahati ay meron na akong kakaibang naramdaman sa aking paggamit ng Ionique CMD. Una sa lahat, niniwala kasi ako sa principle of simplicity, yung tinatawag nating going back to the basic. Minsan, ang buhay natin ngayon masyadong komplikado na. Kahit tingnan mo yung mga gamot na iniinom ng tao, masyadong complicated na. Minsan hindi nga natin mabasa, hindi nga natin malaman kung paano spelling ang mga gamot na ito. And I think going back to the basic is going back to nutrition, proper eating, proper diet, and I'm amazed na kahit ngayon sa pag-inom ng tubig, inaalala ko kung tinuruan talaga kami o tayo ng tamang pag-inom ng tubig. I'm sure na siguro sasabihin ko maraming namatay sa pag-inom ng gamot, pero walang namatay sa pag-inom ng tubig. Okay. Pero na lang yung nalunod. Pero na lang yung nalunod. Father, kasi very common reaction po na pag yung konsepto ng tubig at mga mineral as sagot sa kalusugan, madalas po ini-ignore lang ng mga tao. At paano po kayo naging interesado sa konseptong ito? Sapagkat sa pag-aaral ko rin, kahit na sa banal na salita ng Diyos, sa kasulatan, sa Biblia, makikita natin, sinasabi nga na the most amazing and the most wonderful mineral ever mentioned in the Bible is water. It's H2O. Ibig sabihin, kung titingnan natin, from the very beginning, siguro tingnan natin sa Book of Genesis, kasi I'm not speaking here as a doctor, I'm speaking here as a priest and as a man of God, as a spiritual director. The very first thing that God created, what's there? The Spirit hovering over the water. And nakikita natin na the most natural is really water. Kahit na nga kung titingnan natin sa spiritual na paraan, ang tubig ay siyang ginamit na instrumento ng Panginoon sa bautismo, sa baptism. Di ba? Hindi naman tayo binibinyagan ng gasolina, orange, alcohol. Tubig siya. And kahit naman siguro hindi ka doktor, ordinaryo kang nagsasaliksik, nagre-research. Alam mo na ang adult ay 70% water. I think that is an incontrovertible fact. Walang makakakontradict niyan. Kaya ganun kahalaga po talaga ang tubig. Pwede tayong mabuhay na walang pagkain, pwede tayong mabuhay ng walang damit, pero pag walang tubig, hindi tayo mabubuhay. We really need water. At sabi ko yung going back to the basic, masyado nang komplikado ang buhay natin ngayon. At even ang pamamaraan ng ating lifestyle at pamamaraan ng pag-treat ng ating sarili.
Pero kung alam natin na kailangan nating bumalik sa natural, kasi sometimes nakikita ko ngayon masyado yung arrogance, yung ubris, napakalakas ng arrogance, yung tinatawag nating pride, na kaya na bang solusyonan ng siyensya at teknolohiya ang lahat ng ating problema. But I tell you, science can never be better or greater than nature. Kasi yung health, good health, ay regalo ng Diyos. Kami ngang mga pare, kailangan naming palakasin, patatagin ang aming sarili. At makikita din natin, ang isang problema dito sa ating region, Bicol region, ay poverty. Saan babaling ang tao? Siyempre, lalapit na lang kay Father, magpapapray over na lang po ako, Father, please heal me, Father. Kailangan kong, so gagamitin. Of course, faith heals. Nakaka-heal talaga. So, Father, bago nyo po inadapt o bago nyo po ginawa yung ating pong regimen, meron po ba kayong mga duda, meron kayong mga concerns na naisip bago nyo po sinunod talaga yung pinapagawa po sa atin, mga bawal-bawal? Kasi honestly speaking, kahit ako personally, syempre ako ay talagang galing kami sa family ng hypertensive, no? At meron akong maintenance. Ang word na maintenance ay hindi naman talaga cure, hindi naman talaga gamot, no? May maintain mo lang. Minsan yung high blood, minsan inaabot ka ng 150 over 100 or 160 over 110. Yung nanay ko umabot ng 200 over 120, nagsimula ng Ionique CMD. At ang last kong pa-BP, 100 over 70. Nag-smile na nga yung baka may hypertension gano'n, no? 100 over 70, no? At lumakad na lang ako ng mabilis, no? 110 over 80 pagbalik ko. Of course, talagang unang-una, it's a matter of faith and then your own research. Kasi dapat din ay meron tayong, sa bioethics, meron tayong principle na itinatawag na medyo malalim ito, itong informed consent. Principle of informed consent. Dapat ng isang pasyente ay kailangang alam niya kung ano ang nararamdaman niya, ano ang sakit niya, inform siya anong mga gamot na iniinom niya, alam niya kung anong mga side effects ng gamot nito. Pero karamihan sapagkat walang alam ang pasyente, hindi alam ang side effects ng gamot, kaya take ng gamot at nagiging guinea pig ang pasyente. Kailangan dapat may knowledge, may personal research. Kaya pasalamat din tayo sa Google, sa Yahoo, sa internet, sa panahon sapagkat makikita mo na, malalaman mo na kung anong sakit mo, i-google mo lang yung scientific name ng sakit mo o yung malalaman mo kung ano ito. Kaya pasalamat tayo. Pero sabi ko nga, kailangan ding i-simplify natin ang mga bagay. Ako one month and 1.5 month pa lang. Nung pagtimbang ko, nung bago ako gumamit, 92 kilos. And ngayon, 86 kilos na ako. So I lost almost 13 pounds or 6 kilos 1.5 months. Of course, I have to change radically my diet, my nutrition, my lifestyle, together with TUBIG at mga mineral. Ano po yung mga takot na naramdaman nyo kung meron man nung sabihin po sa inyo na dapat itigil mo at synthetic medicines na ito? Wala po akong takot sapagkat halimbawa pag inom ng Coke, ang sarap-sarap uminom ng Coke. Ang tanong is, ano bang vitamina, ano bang nutrisyon ang makukuha mo? Ano bang makukuha ng ating mga bata? Ang alam ko lang na nilalang ng Diyos na liquid ay dalawa. Tubig at buko Diyos. Walang scientist na nakaimbento ng buko. Pero yung buko na very rich in electrolytes ay nasa loob ng shell. Malinis yun. Pero namang tubig na may kulay ay gawa ng tao. Pero mahirap, of course, I am a lover of coffee. There's a saying, coffee makes me think. Kung if we will only make a personal research about the effect of caffeine in our body, stop na natin ang pag-inom ng coffee. Kahit po ilang pa idinagdag nilang sustansya dun daw sa kape, Father? Laging sinasabi, may dinadagdag naman daw kasing sustansya, kaya go na lang. Okay, marami nang 3-in-1, 5-in-1, 12-in-1, 16-in-1. Pero hindi naman natin alam kung anong residue nito. Anong tumbag nito sa anong. Pero basta po, ang alam ko is, walang
namatay sa pag-inom ng tubig. Mas lalong-lalo na tubig na hitik sa mineral. Opo. So, meron po ba mga adverse reaction yung pagsunod dun sa concept ng tubig at mga mineral? Tinatawag Kung na meron man, adverse reaction, I'm sure alam din natin na pag nasa process ka ng detoxification o hydration, paglilinis, ay nagkakaroon ka ng tinatawag na healing crisis. Siyempre, una, sakit ang ulo mo, gusto mong palaging matulog, tapos minsan pangangati or merong mga tinutubuan ka ng mga little pigsa or what. Pero yun ay, sabi ko, paraan ng paglilinis. Kasi I'm sure that yung mga chemicals na accumulate mo, I'm sure alam din ito kahit na ng ordinaryong mga tao, mga doktor. Dahil I'm sure na yung mga kinain ko noon, mga junk foods, mga ininom na soft drinks, merong epekto yun. Sa ating po mga health seminar, ang mga pasyente po sinasabihan natin na merong mga unpleasant experiences like yung sa healing crisis. Binabawalan din po natin sila na yun nga, uminom ng kape, soft drinks, yung mga instant food like mga noodles na yan, binabawalan natin. Talagang medyo negative sila pagdating sa ganun, parang ang hirap para sa kanilang baguhin yung eating habit. Kayo po ba? Nahirapan po ba kayong sundin yung mga sinasabi natin na pag sinabing bawal, walang tawad? Opo, para sa isang pare, talaga, bawal yun. Lalo na pag maraming mga nagre-regalo sa yung alak. Naku, mahirap yun, di ba? At yung mga, of course, mga masasarap na nagre-regalo ng cake, mga pastries. Pero it takes a choice. Sa tingin ko naman yung food intake or nutrition ay meron kang choice. Hindi ka pwedeng magsabing hindi ko mapipigilang hindi kumain ito. Talagang wala akong magagawa. Hindi ko kaya ang tubig at mineral. Ang kaya ko lang sabi tubig at chemical. Hindi ko ganoon. Hindi natin babaguhin ang ating lifestyle. Walang kasamang pagbabago. But sabi nga niyan, difficulty is not tantamount to impossibility. Kahit mahirap isang bagay, pero kung gusto mo naman talaga siyang ma-achieve, rarating mo siya. Kasi it takes a lot of discipline Ang palaking pagbabago ng paradigm. Nakaroon ng paradigm shift ang pag-iisip natin. Ano ba kung ipagpapatuloy ko ang pagkain ng junk foods? Ano bang mabuting maidudulot nito sa akin? Tingnan mo, hindi nangangahulugan na hindi na tayo magpapadoktor. Halimbawa, in case of emergency, na bundol, nahulog ka, kailangan natin ang ating mga doktor para matulungan tayo. Pero, minsan, nandun lang tayo sa level ng curative. Wala tayo sa preventive. Pero may saying, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Minsan, hindi natin binibigyan ng tuon o emphasis yung preventive medicine. Kailangan turuan natin ang mga tao, i-share natin na iwasan ang anumang mga makakadalat sa atin sa masama. Kung after lang tayo, pag-alis ng symptoms, hindi natin ma-address yung cause. Kaya nga yung sabi ng doktor, lifetime ka nang iinom ng maintenance. Ang tanong is, ito bang maintenance na to ay makakagamot ng sakit o pang-maintain lang na maalis yung symptoms? We are blessed na may mga doktor, may nakagayang doktor rin, blessed na working in this area. In fact, I came from a family of doctors. Ang health is our personal responsibility. We need to take care of our health. Sometimes, nakalimutan natin na ang tubig at minerals ay hindi siya drugs, hindi siya medicines. Ito isang nutrition or food. Dapat ito ay parte ng iyong pang-araw-araw na intake. Ang aking advice ay magkaroon tayo ng tinatawag nating personalized view of our health. Pagbabalik tayo sa natural way, sa natural na paraan, makikita natin na nandiyan na pala sa atin yung sagot sa ating kalusugan. And I'm sure that our bodies were given antibodies to fight all kinds of diseases. Kaya nga yung concept na palakasin natin yung immune system natin. Pero ang pinaka mahirap talaga ay yung pag-alis ng bisyo.
aside from proper nutrition, proper hydration, proper mineral supplementation, kailangan natin na ialisin ang toxin sa ating katawan. Minsan, tinuturo din natin na hindi lang katawan ang mahalaga, kundi kaluluwa din. So, we look at the person holistically. Pangalawa, if religion has faith, and science as placebo, mayroong ginagawa ang spirituality para sa healing. Let's go back, live a simple life. Let's follow the principle of simplicity. Huwag nating komplikaduhin ang isang bagay. Ang tubig is the most marvelous and exciting mineral of the Bible. But I will tell you, God has given us the gift of health, and we are the ones that are personally responsible for our health. That is why we have a choice. Final message niyo po sa ating mga kababayan sa araw na ito. Hindi po ako doktor. Ako isang pare, ako isang spiritual director. Hindi ko alam ang mag-technological terms sa medicine. Pero alam ko kung anong kahulugan ng kalusugan. At ang kalusugan ay hindi ibinigay sa iba. Ang kalusugan ay isang bagay na personal na binigay ng Diyos sa atin. Kaya kailangan nating pangalagaan ang kalusugan. Sinong nag-imbento gumawa ng Great Salt Lake kung saan kinukuha natin ang MRI, Ionique CMD? Sino ang nag-imbento ng Great Salt Lake? But the Great Salt Lake was created by the Lord for a purpose. Yan po mga kaibigan, si Father Philip, atin pong napakinggan ang kanyang Ionique success story. Wow! Another success story na alam kong hindi lang ang si Father Philip ang na-inspire, kundi lahat ng mga nakikinig ngayon. Mamaya, iisa-isahin natin yung mga pahayag ni Father Philip Francis Bersabe. Muli ang aking pasasalamat kay Father kay Father Bersabe na pahintulot na atin pong maiparinig sa ating mga tagapakinig ang interview sa kanya. Mamaya babalikan po natin ang kanyang mga pahayag. Ating pag-usapan ng konti, yung mga napulot natin sa kanya pong pahayag makalipas po lamang nito. Are you sick and tired of being sick and tired? Ionique Concentrated Mineral Drops, or Ionique CMD, is the world's most powerful, all-natural, Ionique, health-giving mineral supplement, manufactured by Mineral Resources International based in Utah, USA. Ionique CMD provides at least 70 trace minerals that help maintain health, prevent diseases, and help restore lost health. Try it and feel the difference. Patuloy kayo nakikinig sa programang Tubig at Mga Mineral. Eto na, pag-usapan natin yung pahayag ni Father Francis. Talaga naman, actually, nung inaayos ko tong interview na to, talagang sabi ko, this is something that will really inspire and give hope at hindi lang kundi magbabago ng kaisipan ng marami tungkol sa kung paano ang pananaw nila sa kanilang kalusugan. Para din si Father Rene Francisco nung siya po ay mag-share din ng kanya pong Ionique success story. Isa-isahin natin mga kaibigan. Sabi niya nga dito, isa sa talagang napaka-striking sa mga sinabi po ni Father Philip is ito. Science and technology will never surpass nature. Kaya kahit na ano pang sabihin na ang kanilang produkto ay nanotechnology, mga ganito, mga ganyan, mga pinakamatindi ng teknolohiyang ginamit, I tell you, science and technology, sabi nga ni Father Philip, will never surpass nature. Walang lalampas dyan. Never. Kaya talagang doon pa lang, wala na. No? Yung mga nagtatanong sa akin tungkol doon sa isang product, hindi ko na po yan sasagutin. Tanungin nyo na lang po yung inyong binibilan nyo ng product na yan. Okay. And sabi niya pa ito, informed consent and magkaroon ng personal research. Lalo na sa may mga sakit. Dapat magtaga-research din tayo tungkol sa kung ano yung
sakit natin. 'Di ba maraming mga pasyente na pupunta, hindi niya alam, sinasabi lang ang kanyang mga tawag dito, ang kanyang mga symptoms, pero hindi man lang siya mag-counter research dun sa kanyang karamdaman. No? So, do a little research. Eto pa, napaka-amazing din. Ano? Actually, this is not amazing. This is just basic. Ano? Ang sinabi ni Father Philip is go back to simplicity. No? Go back to basic. Very basic. No po? Pagdating sa mga inumin, sino lang ba ang nag-imbento ng tubig? Meron bang tao naka-imbento ng buko? Wala. Kahit na anong technology na, sabihin pa Generation C na tayo, wala pa rin kahit sinong pinakamagaling na siyentista ang nakapag-imbento ako ng buko. At lalo nang wala naman nagsabi, nakapag-imbento ako ng tubig. Diba? That's natural. Pag sinabing natural, wala nang iba pa. Eto pa. Sabi niya pa, it's a choice. Lifestyle is a choice. So kung ano yung choice natin, it's good or bad, it's still a choice. Naririnig ko palagi yung mga sinasabing, no choice. There's always a choice. Alright? To go or not to go is still a choice. Okay? So sa lahat ng mga bagay na ating pong ginagawa, hindi pwede nating sabihin, I have no choice. You still, meron ka pa rin pinili sa alinman. Kasi yung choice natin from waking up in the morning, from pagkagising mo sa umaga, kung matutulog ka ba uli o babangon ka na, is still a choice. So, laging may choice. Kaya hindi po pwedeng sabihin that there's no choice. Laging merong choice. We'll go good lifestyle or not, nasa sayo din yon. Eto pa, napakaganda nito mga kaibigan. Bago tayo mag-pause for a break. Sabi niya, difficulty is not tantamount to impossibility. Ito yung madalas na binabanggit ng mga pasyente na sumasailalim sa ating regimen, na may diet, special diet for cancer, special diet for diabetics, at marami pa mga binibigay tayo. At marami nagrereklamo, ang hirap sundin, ang hirap talaga, promise. At hindi ko kayang tiisin na walang kanin, hindi ko kayang tiisin na gulay lang, hindi ko kayang tiisin na ganito, ganyan lang, o tubig lang. Hindi ko pwedeng tiisin na merong ganitong ibang mga klaseng inumin. Well, sabi nga, kahit mahirap, hindi ibig sabihin na imposible. Alright? So, iyan po ilan lamang mga kaibigan. At finally, sabi pa niya, health is our personal responsibility. So kung ano man ang mangyari, nasa sa atin yon. Sabi nga namin dito sa programa, we're sharing, we're teaching you, we're educating you, pero at the end of the day, tayo po ang magdidesisyon kung ano ang magiging kalagayan ng ating kalusugan base sa ating mga choices, sa ating mga desisyon. Mga kaibigan, magbabalik po tayo sa programa makalipas lamang nito. Hi, I am Bruce Anderson, co-owner, CEO, and president of MRI. I want to inform our Filipino clients that Ionique Mineral Resources Philippines Corporation, or IMRPC, is the sole importer and exclusive distributor of MRI products in the Philippines today. After our sales agreement with Health Code International, or HCI, ended in 2011. For genuine and authentic MRI CMD that is known as the world's most powerful, 100% natural food grade sourced, health-giving ionic minerals, I encourage you to all purchase the most trusted brand, Ionique CMD from Ver1 Rev Enterprises, based in Naga City, Camarines Sur, and only its authorized product distribution centers and outlets throughout the country. Ver1 Rev Enterprises is located at Panganiban Drive, Naga City, Camarines Sur. Inyo pong napakinggan ang pagpapahayag ni Mr. Bruce Anderson, co-owner, CEO, at President ng MRI o Mineral Resources International. MRI is the manufacturer of the best food-grade mineral supplements in the world. Ito ay ang manufacturer ng original at 100% na pantaong CMD sa Pilipinas, ang Ionique Concentrated Mineral Drops. Food grade, natural, ionic, pure, complete, potent, balanced, proven, safe, trusted, convenient, economical, health-giving, fast-acting, verifiable source. The manufacturer
and its complete contact details are indicated in all the labels. Reputable manufacturer, Mineral Resources International has been in the global market of mineral supplements for more than 50 years. So, para sa lehitimong CMD, hanapin at tangkilikin lamang ang original na may logo ng MRI at may brand name na Ionique na may Q sa spelling nito dahil ito lang ang CMD na totoong may quality. Alas 4 na ng hapon sa ating po mga tagapakinig sa Rinconada area. Abay, FB Live na tayo. Bueno, mga kaibigan, meron pa tayong ilang mga mensahe dito sa ating pong Facebook Live, sa ating comment section. At may mga nagte-text din. Saan na ba yun? Biglang nawala. May mga nagtatanong pa dito. Ano po? Don't forget mga kaibigan, sa Sabado, alas 8 ng umaga yung webinar ni WaterDoc. At i-message po ang aming mga ang aming Facebook page, ang Facebook accounts ng mga branches natin, Luzon, Visayas, and Mindanao. And then mag-ask na po kayo ng link para po sa nalalapit na webinar na ni WaterDoc, topic on diabetes, bronchial asthma, and gallstones. Okay? So, bisitahin po yung aming Facebook Messenger at request na kayo dyan at ibibigay po yan sa inyo. That is for free ha. Kaya ang dami nyo matututunan. So make sure na meron na po kayo ng link na yan this early. Sabi ni Day, Ma'am Angie, meron pong ditong gusto uminom ng Ionique Mineral, 61 years old, 45 kilos, may sakit po siya sa puso at high blood. Paano po kaya pag-inom ng Ionique at ano ang bawal? Oy, Miss Day, kayo po ay user na ng Ionique at wellness consultant. Mas maganda po siguro i-offer mo sa kanya yung librong The Number One Reason Why You're Sick, and then rather yung isang book na lang, The Number One Reason Why You're Hypertensive. Napakagandang guide yan para sa kanya, para maunawaan niya kung paano niya susundin yung ating concept. Okay? Pero I don't have time na to discuss pa kung ilan yung patak na dapat na maibigay natin sa inyong pasyente. Okay. Sabi naman ni yung nagtatanong tong sa radio station dito sa Naga City, tabay lang po kayo. Ilang patak, sabi niya, ilang patak na ang ilalagay kung mataas ang cholesterol at uric acid at creatinine. May check-up po si WaterDoc bukas, mga kaibigan. Dito po sa ating tanggapan sa 3rd floor RL Building, Panganiban Drive, Lerma, Naga City. So dun sa mga nais malaman kung paano, punta po kayo for check-up tomorrow on a first come first serve basis. Kung hindi man makakapagpa-check-up, just come to the office, lalo na po kung malapit lang kayo dito sa ating tanggapan. And then, okay sa mga branches ng Ver 1 Rev. Maliban po sa Cubao kasi starting sa Friday, close po sila hanggang hanggang August 20. At matuturuan po kayo kung paano gumamit niyan, okay? At kung paano susundin. Kasi doon sa nag-message, kailangan pa po natin yung timbang nyo, yung edad at yung ilang pang mga detalye para po mabigyan kayo ng tamang guide kung paano ang pagsunod sa ating pong concept with your present condition. And mga kaibigan, sa mga nagnanais pong mag-avail pa ng ating Ionique Mineral Drops, bisitahin po ang aming mga tanggapan sa iba't ibang panig po ng bansa. Maliban po lamang sa sa Cubao, ang ating pong Cubao branch ay mula po sa araw po ng Biyernes, no? So open pa sila until today, until Thursday, until tomorrow. Pero mula po sa petsa sa East, close po sila. Pero mag-entertain sila ng online orders para po sa mga taga Metro Manila. At ang pag-close po is in connection with the ECQ again sa Metro Manila starting August 6. Okay? So for more details, i-visit na lang po ang Facebook account Ionique Minerals Luzon o Luzon Ionique Minerals ang inyong pong bisitahin. And samantala mga kaibigan, para po sa mga nais pang mag-avail ang ating pong Ionique Mineral Drops sa mga iba't ibang mga lalawigan, bisitahin po ang ating mga partners by texting them. Sa DAET, i-text lang po ang 0949-884-1491. Sa Sorsogon, 0915-903-6276. Sa Birac, 0933-817-7445. At sa Masbate City, 0917-897-5615. Mga kaibigan, inabot na po tayo ng oras na pamaalam sa programa hanggang sa susunod.
Narito muna ang ating words of wisdom for today. Ayon dito, mental health needs a great deal of attention. It's the final taboo and it needs to be faced and dealt with. Ayon po yan kay Adam Hunt. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Angie Dakis. Laging tatandaan sa Ver1 Rev Enterprise at Ionique Mineral Drops. We are caring most dearly. Yung napagtahap natural na paraan ng pangangalaga at pagpapanumbalik ng kalusugan. Idatid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprise at Ionique Concentrated Mineral Drops. Tubig at mga mineral.